Hi everybody, of course, it's me again, Mamasita Nicoll, of course. So today guys, i-share ko sa inyo, itong video na to is sa Chicago. Downtown sa Chicago, i-share ko sa inyo, very interesting place to visit in America. So, meron tayong ditong fountain, and meron din tayong bean. Yung bean natin is, beans talaga siya na parang gulay, pero guys, super laki niya. Super laki, at saka makikita mo yung shadow ng mga buildings doon. Nakita nyo naman yan sa video. And we have a lot of buildings. So I hope you guys enjoy this video and God bless!
kilala niyo si Trump, guys? President na last year. Nandito siya. Ayan o, Trump. Building niya. Super laki din. Siya ang may-ari niyan. So, ito yung bin na sinasabi ko sa inyo, guys. Super laki niya. Maraming pumupunta dito kasi nga nakikita natin ang shadow ng building. Super laki niya. Ito ang famous dito sa sa Chicago, yung bin. 'Di ba para siyang gulay? Pero siya, fancy siya kasi nga nakikita natin yung shadow sa building ng bin na 'yan.
naman yung fountain guys. Super laki niya na fountain. Kaso lang, nandito kami sa driveway kasi ang layo na hindi na kaya. Oh, super layo nito. Pero fantastic talaga yung fountain nila. So, ayan na guys. We are back. So, I hopefully na nag-enjoy kayo sa video na yan kasi pinaghirapan ko talaga yan guys. Oo, super sakit ang paa ko dahil sa pag-ikot-ikot ko doon sa downtown sa Chicago. Oo. 6 miles ang inikot ko guys. Super. Wala akong ano ba yan? Hindi ko ma-explain. Basta sakit na sakit yung ano ko. Kasi hindi kami nag-drive. Gusto ko yung yung maglakad ako para bungga o para makuha ko lahat. Ganun ako. Pag may gusto ko bongga, charot. So, anyway guys, I hope na nag-enjoy kayo sa ginawa ko na video para lang ma-share ko sa inyo and I'm happy for that. So, I just wanna end the video in here. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell so you're always updated for my new video. Bye guys!